Hello guys, thank you sa pagdalaw. Live music muna tayo. 30 minutes lang tayo guys. Thank you. Thank you sa pagtambay. Sige sis Nobet Ben. Salamat. Hi sis Grateful, thank you for coming. Video lang guys, busy pa. Kaya nagpa-sound strip na lang muna tayo. Thank you sa pagtambay.
Thank you, sis Nomate.
Sige lang Ate Noben. Dadami rin yan. Up lang. Shoutout po sa lahat na nandyan. Thank you guys for coming. Update lang to saglit kasi baka hanapin ako ni Lolo. RJ Hey, may love shoutout.
Okay guys, bye-bye. Thank you po sa lahat ng mga tumambay. Happy lunchtime.